Malutong. Hello guys and welcome back. So for today's video, meron tayong ditong ang dami nating pagkain. So pritong daing, pritong pusit, nilagang pako, tapos meron tayong pritong okra, pritong talong, kamatis, sawsawan na ginamos, tapos meron din tayong soup noodles dito. So umpisahan na natin. So mag-drink muna tayo. Meron tayong soda water. Bismillah. Sarap. Saan natin sa kanin. Sarap ito guys. Ako. Pusit. Daming chili. Sarap ang pagkain ng ganito, no? Probinsyana. Ang daing natin. Sarap. Malutong.
Yes. Pusit. Sarap. Sarap. Sarap ang noodles nito.
Masarap talaga ang pagkain ng probinsya, di ba? Sobrang sarap, guys. So anyway, that's all for today. And thank you for watching. See you in the next video. Bye!